Lats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas-tres hanggang alas-6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ang bilis! Ang bilis ng panahon, 45 days na lang! Ubus na ang gas. Paano na tayo mabubuhay niyan? Diyos ko! Kaya sabi ko sa'yo, lakasan mo yung pagdasal mo! Paabutin mo kay Lord! Para kahit papaano nagagabayan tayo. Tingnan mo yung katabi mo. Mukha bang masama ugali niyan? O baka ikaw mismo. Anyway, it's a happy Thursday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo! Ayan ha, balita ko, marami na raw ang nagko-commute ngayon. Deserve! Pero ha, in fairness ha, mas maganda po mag-commute ngayon. Lalo na sa panahon na pare-paresa tayong nagugulantang. At this is the first time, guys. First time natin maramdaman na magkano na ulit? 130 pesos ang 1 litro. Ano na be? Pag mga ganyan, ako sinasabi ko sa'yo, di ba? Tagal ko na sinabi, tumakbo ka. Dadating tayo sa point na kailangan mamilit. Anyway, kung hanggang ngayon nabubugnot ka, medyo mainit ang ulo, well, tambay ka muna rito sa programa na kung saan mas gagaan ang pakiramdam mo. Mamasahihin kita. O yeah, sa panahon ngayon, masarap pagpamasahe. Alam mo, kapag ka mga ganyan, sobrang tensyonado lahat ng mga tao. Ang utak mo, ang katawan mo, lahat masakit. Ay, naku, panigurado pag uwi mo, ang tsaka mo. Diba? Kahit pa paano pag mga ganitong oras, magmula 3 to 6 p.m. sa programang Love Trip, ako po ang inyong makakasama, ang inyong abang likod, kung saan usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. Ang ating pag-uusapan, all about health and fitness. And speaking of health or mental health, alam mo, hindi natin maiiwasan na may mga tao ngayon na sobra rin talagang nalulungkot and at the same time kinakabahan. No? Kung ano nga ba ang mga pwede mangyari sa mga susunod na kaarawan. Diba? Sabi nga raw ni Bongbong Marcos, sabi niya dun sa isang interview from the Bloomberg, tara nag-research. Sabi niya roon, very likely na humiram na po tayo ng gasolina from China. Di ba mayroon pang usapan about the West Philippine Sea. Baka naman ang gawin ng Chinese sa atin eh. Oh, di sige, bibigyan namin kayo ng oil. O, penging West Philippine Sea. Sana hindi ganon, ipagdasal natin yan. Kaya hanggang ngayon, diyan ka muna, mag-relax ka muna. Oo, masyado na maraming issue sa buhay. Kaya gusto natin pag-aanin, no? Habang nandito ka sa programa ni 90.7 Love Radio. Dito pa rin! Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Tunay bang ako lang ang lagi mong iibig? Metro's #1 Love Radio. Basic!